Mm. Ito si Anib ay si Ariel S. Tabag. Kakanta siya ng Beautiful Song. Sa balian waktu diuniwe Madawis pirang Tuy panunod na Kawan kang baka kay Suna Suna? Kanya nayangas mo Kanya nayang ulpit mo Timanaw ka di malang Si Suma? Yan yung dati si Suma. Bakit kaya EJ? Sa balya katadno di lagi Madawis priba Tuy panunutrik na Tawan kang yang daga Kay Suna Hanya na yang tas mo Hanya na yang ulpit mo Pimbanaw ka di malang nagpagala Roy. Tara!